This one. Yung parang, sabi mo parang hindi ano. Mabigat. Ah, yung ano sabi sa'yo. Yung sa Carrier. waist. Carrier. Hindi yata. Baby Baka carrier. yung sa ano lang to. Ito lang ata. Ito ata. Hindi, pwede sa lahat. Tingin mo. Okay. Social naman ito yun. Baby carrier. Ah, oo. Plus hip seat. Ay, is that a video? I'm so happy. Birthday. Tagal na ako mag-open. Daddy, hindi naman ma-open. Ay, nako. Putsin nyo kasi pag in-unbox. Ang cute! Horte. Ganda. Ganda naman. Ganda naman po. Wow, this is so cute and nice. Thank you, Kimi. Ganda. I love it. Paano ito ginagamit? Mag-thank you ka na. Ha? Mag-thank you ka. po. Thank you, Tita Kim and Tita Jeff. Ganda. Bye-bye na.